Maligayang araw po sa lahat. Welcome sa ating panibagong YouTube tutorial. At para sa araw na ito, ang gagawin natin ay yung on delay timers para sa ating mga appliances during brownout or power fluctuations, para safe po yung ating mga appliances. Itong ganitong klaseng control circuit po is napaka-importante, especially sa fluctuation ng power, yung namamatay sindi, yung supply ng ating o yung power supply provider natin, kasi minsan may inaayos sa linya nila or yung supply is hindi stable, kaya nagpa-fluctuate, or kaya yung biglang pag may brownout tapos babalik yung kuryente natin, is napakadelikado po yun sa ating mga appliances, especially sa ating mga aircon o refrigerator. Kaya mas mainam po na may delay timers tayo para pagbalik ng voltahe, power supply natin is hindi agad mag-on yung ating appliances. So ito po yung ating diagram. Explain ko po sa inyo kung paano ko winire yung ating diagram papunta sa ating mga devices. So from line 1, ito yung ating breaker, line 1, line 2 input, tapos line 1, line 2 output. Dito tayo sa line 1 output. From line 1 is pumasok siya ng ating switch. Ito, ginilagyan natin ng switch para pwede tayong mag-control dito sa timer at saka sa contactor. So papasok siya sa switch. Ito, paglabas ng switch, papunta naman siya sa number 13 ng ating timer. So ito yung ating timer. Ito yung supply ng ating timer, 13 at saka 14 yung kanyang coil. Tapos yung ginamit natin dito is normally open auxiliary contacts nya, number 12 at saka yung number 8. So nandito siya. Yan yung base nya. So ito, papasok siya sa 13. Tapos ito yung 13. Tapos ito yung number 14 ng kanyang coil is rerekta ng line 2. Ito. Ito line 2. Yan yung ating unang linya ng ating circuit, control circuit. Tapos yung pangalawang linya is from switch natin. Ito, sinasabi dito is kukonekta siya ng T1 na auxiliary contact ng ating timer 1. So ito yung ginamit natin, number 12 at saka 8. So lalagyan lang natin to 12 at 8. Yan, dito siya. Ito 12 tapos 8. Normally open contacts yung gagamitin natin sa ating on delay. Nandito yung number 12 at ito yung number 8 ng ating timer. Tapos pagkatapos ng number 8, ito, direkta siya sa ating magnetic contactor coil A1. So ito, papunta ng magnetic contactor coil A1. Tapos yung A2 is papuntang line 2. So ito, nakakouple siya dito, nakaparallel sa number 14 ng timer. Next is yung ating green indicator lamp. Ito, nakarekta lang siya sa line 1 at line 2. Pang indicator lang natin, ibig sabihin pag normal power siya is gagana to. Halimbawa ganyan,
may power supply tayo. So normal power, gagana to. Tapos yung ating power contacts ng ating magnetic contactor, itong 1-L1 at 3-L2, ito yung power contacts natin, input. Tapos itong 2-T1 at 4-T2, ito naman yung secondary output natin papunta sa ating mga appliances. Ito nilagyan ko lang ng indicator lamp for tutorial purposes, pero ito pwede nating palitan ng outlet para doon na tayo magsaksak ng ating appliances, depende kung anong appliances sasaksak natin. So ito siya, from line 1 kukonekta mo lang sa magnetic contactor power contacts ng 1-line 1 or 1-L1. Ito line 1 papuntang 1-L1, itong color black. Tapos sa kabila line 2, ito line 2 papunta namang 3-L2, ito 3-L2. Tapos yung output niyan sa ating line 1, line 2, pag naka-on na to, dito natin ilalagay 2-T1 saka yung 4-T2. Dito na yung mga load natin. So ayan po, check natin, titesting natin. So halimbawa pag nag brown out is kung madidelay ba yung ating timer. So ayan, normal power. So gumagana yung ating green indicator light. Tapos i-switch natin para gumana yung ating delay timers at saka yung ating contactor. Ito nga pala is nakaset sa 10 seconds. Yung ibang timer merong matataas na setting, merong hours or minutes. Ito is seconds lang tong aking maliit na timer. So pero ganun pa rin, kayo nang bahala kung ilang minuto o segundo yung delay nyo gusto nyo. So i-on natin. Ito dapat after 10 seconds base ating settings, tsaka pa gagana to. O yan, gumana siya. So meaning delay yung ating load. Pagpasok ng voltahe sa ating circuit is after 10 seconds tsaka pa to gagana. So pag halimbawa is ayan, naka normal power tayo, halimbawa ito yung load ng ating appliances, ref or aircon, tapos normal power tayo, biglang nag brown out or fluctuation, so mamamatay yung ating supply, ganyan, tapos biglang bumalik, so hindi gagana agad tong ating load dito. Magdedepende sa setting ng ating timer, kasi kalimitan yun yung nasisira yung ating mga ref or aircon, yung mga compressor nyan, kasi sa patay sindi ng ating minsan nagpa-fluctuate. Halimbawa ganyan, off, tapos biglang on, masisira yung ating compressor. Kaya importante may delay timers tayo. At yan po nagtatapos yung ating video tutorial. Sana po is may natutunan kayo kahit konti sa araw na to. Please like, share, and subscribe po sa ating channel. Salamat at mabuhay po kayo.